tum-tum. Papang niya tum-tum pa uji. Lain kanta tu. Papang. Papang niya tum-tum pa uji pura uji bye-bye. Boya. Dapat tahu din lang lang. Dai, lagi gitu. Ya. Bat masih urung. Tapi nakan dalan ni Jai. Tapi nakuan ka ate na sudah makita ngayon. Harus talaga magpagbuhay niya. Nakasapatog. Nakabon sa magpagbuhanan niya. Ni? Nakawit sa palawlaw. Sino? Kabo. Yung kabo? Ni Warsak. Hindi, military nga na Warsak. Ada nakapunaw? Hindi, mga violet. Trailing kapandan. Dumo, bandok na ano yan. Dalisan niyo. Hindi sakay dati. Ano kabo? Dapat dapat na julog. Dapat na. Ala. Kita ko ate. Ay barak. Ayan na yung barak. Ay tabi barak yung tatang mo. Kaya, bakit? Ha? Tapi atas barak yung tatang mo. Tinagtakal sa kumain ka. Ay, dito, dito, dito. Mas nalo na yun. Mahalaga niya. Hmm. Sino ata ni? Buawit dito. Kabo. Pinibos si Kwa. Wow! Pinibos nagdalisan na niya. Ang malam. Nadamot din sa bagay sa maalam. Pero dabay-dabayaw. Dala lang kasi mga tab. Tepe lang. Yan. Tepe lang kasi mga tab. Oh, naman di ko lang ito. Lang kita madugbilit. Di dyan niya. Ayan, di parang. Talaga, ang palit na. Agala ikan. Yan. Lang kita bilit. Kita ayan, di barangay. Kapag agit na ba nga, pagkabit na kagamitan. Apa nakasigagatay so datang ko talilbay mo lagi bangin. Ano ka? Ito tayo. Ito mo na eh. Kaya ano eh. Tao pa. Tao nga na nga. Kaya nang naliti na eh. Agay? Ha? Ito lang ito kata. Kaya mana. Di gusdas. Alat ang damano mo. Tama. Ang 20 kilos siguro. Ano? Ang 20 kilos siguro. Ato nala data tayo bigat. At ganda, kuya. Kurang pagi. Kaya nga baka. Kaya tatay bigat. Si Malug, di ba tatay bigat? Di kayo na nga. Apay, Ate Bikay. Ate Bikay, dinapantay. Pa lang kami dito. Ate Bikay, apay, dinapantay dyan. Ay, sa kilo ko nga dapas. Ate Bikay. Kilos siguro. Ate Bikay. Silo. Tangada sa amin eh. Kurang kon. Kasi pa naman manalala nga gini. Nilula ason. Ayan ka. Ano bigat ha? Ate Bikay, Para sa apay, lugar. dinapantay dyan. Ayun, na kuya yun. Katingkat nagababaw. Takat nagagdaw. Bukas na. Hello guys. Hello. Big love shout out.
biis. Kalmang ano dyan kayo natin. Kalmang. Ayan. Thank you, Sis Eva. Ayan. Nandito tayo sa dagat ngayon. No? Dagat. Yan yung mga mangingisda. Ano mo kami namin eh. Kinagayat ko. Di mga kuryaw aja para man daw. Dahil kuryaw ko mga kuryaw aja. Sabado ka na. Magpakter mo na. Amin na. Ito naman naman yung tugaw na tayo. Okay. Kanan tipilit. Dadagyan ko yung palungan. Yan lang. Naagay na. Ang palita ay dito sa danin. Medyo kasi dingin. Hindi barangay ko hindi po tingnan na pa lang aja nagtagyan na ni. At adagkel na klong ka iso na lunes. Patandang ko nung sigay na pang doon ay. Nalatakan dumala. Medyo nasigay nang nagdagdalaan ng mga ruda. Algaw sa mas dami. Wakal dyan na nung nakalata hindi tumiglo ka sa anong tao. Ayan, gagawa din muna. Nakal pigwa na ka. Katong sinilak na kwan din pigwa na ka. Din muna ka. Ang pamiglo na nga yung sa alugata din. So katong sinilak na kwan din. Hindi man 28 de February nagpa sa sinilak na kwan na. Nakakarap nila kayo din eh. Hindi nakilakay rin eh. Talo nga kagastaw. Ako nagdadak kita nagdaking kang ulo. Ayaw mo iya ko na mo eh. Pagimata, talpilo. Doon alaga. Klong kita di barangay ni aglagto-lagton. Alam ni mana ni Ika.
Ano ko, jay alam sa bahay, kano ka, kurang sa kano ba, di ko am. Nag-iba yata ta. Ay, di ba pasinsin mo? Wes, di man ang imi Awak pa. ka mapagini, antik parang imin ko. Kaji di kalma, hindi ko nalako ko. Nalaki di kalma na, hindi siya may magbayad, hindi ko nalako di kalman. Ganun, kagitan ba yung damala daw, wala niya yung ting. Kasi daw, perpe ni mga 5 kilos, wala na. Look, dapat na makalat ng 20 kilos, upo. Oh, 10 kilo, sa 10 kami pa eh. Neklong kinaman di barangay ni. Pala-pala daw ti palungan. Agan andar la tagarot ata. Yung mga kinanada. Awan makina na ata. Ba? Pwede lang timang gulgul eh. Ayan na. Aji. Atoy datoy. Timang gulgul ata naman. Ada, pagkargada na ikot. Pagkargada kita rin, tali. Paadi dyan. Api batang basano ko dito. Itindahan na ako mak. Domingo ata na eh. Kapag di palungkot natin nga. Ata ni engineer. Ayan na. Kapag di Domingo natin nga. Depan. Ayan. Ata ni engineer. Ayan na sa drive. Sabi nila na yung sinusada. Batikman amo. Lagi ni... Aya. Ewan, Arnett. Magawa namin lalo na tayo. Mga ulo. Sila. Wala atin eh. Doon lang ang mga ginaalat. Agad din yan ka na dyan. Wala takip. Panawa ng mga minadyo mo. Ay, prana natin. Timulong lang mo. Ay, prana na. Pabigay na. Ay, ito na naman. Kapitan na. Ito na naman. Alamatan. Alamatan. Diyan lang eh. Bisa tayo lagat mo. Ay, di sumitan eh. Nakalam. Enjoy ka no. Wala tamat pa palungan natin para kain na eh. Taga ano dagat agita kaya. May laso. Banda na dyan. Asa tigti. Santa Maria. San Isidro ba? Santa Maria? Asa tigata pa niyang pala na. Asa tigata mo page. May sa ganun. Tantaan yung may isa. Hindi nga nakakanan dito ka. Nakapasakaw kinatan eh. Nakapantan kinatan eh. Ay, bagay ng Maria. Wi-Fi is life. Tapay di Domingo, nag-dual daw nga na nagdigdig ko naman. Bye-bye. Uy, karmay lang minigay ng kasinsin lang ka. Napakatawan nga rin ng kulitraw, malamig ka rin ng tangan. Takalabag pagigil sa Ang maganda ka na magkatan na ka, masukat tayo ma'am. Eh, danakalat niyo yan na eh. Layo mo pagkadanunan na pa'y gayam. Awat, tayo kapit napag isang atang data. Pinanawa natin ko na eh. Pinanawa natin parang ay. Kaya paano ba di parang ay tinulong na kami na hindi na iba nata, alok-alok na yan eh. Adapay akinting nga, adapay tao di kaya akinting nga ni. Dada bigay, takbo mo, hindi ko daw.
baam kami na. Dapat iti aglang lang ijay nga banda ni. Ingatong natay kanmog lang tagpakasjay tang. Hindi yun. Amo kasain kami na. Yan eh, pag nakatayo pa naman, yung pagkapantay na yun. Sa GM, ay nakulay po ako sa GM. Napandabo nag LTO dito eh. Para pala itinagaran mo eh. Nay tayap ti bilit agita maala yon. Yung pala tumuting nga na eh, yung pala, tanong dahil. Long, amoy basta kami na. Awan ni ayang di jay. Delay. Makiguyot haan. Kalayan na alang GM eh, apa daw susunaw? Yan, gaman ni GM, danaw, magtakalabang oras, panindalay itin na. Ay nagdadang. Kini, hindi ka mo. Nakagapalaw na ni ka mo. Kadaalan ni GM, nakalayan mo oras. Gaman na GM na eh, bulong mo na sa gaman na. Nalang itin nga, tingnan naman lang tayo, hindi na bumili na eh. Awa mahalaga. Awa mahalaga. Parayak. Kami baka natin ang mga kung wala Nandiyan ba isa? Kasi pa naman. Awan eh, kuyot na pa. Awan makuha na si Bubo. Awan karga na si Bubo. Wala na, tumala jikat na na eh. Hindi ka na tigyan, kinay. Tapat din ha. Diyan mo na yan.
Nagadut taon eh. Enak ko di ko. Eh. Kapwa aja dikit ko. Patigay ka na ni Mikay ni. Ko na ate mo. Eh, nakakala ko kasi na eh. Eh, na sa kumara na eh. Ijay, ijay, ayan na tilas na, ijay pa ini. Mane, aduna alat ani u. Nag aansa. Naisalat sa mo, ijay ayan da. Anda maguyod na eh. Nay. Oh, wala si Targana dito.